In this episode, we'll talk about blessing and its essence, kanino, kailan, at bakit nga ba tayo nagpapabless. Tara, alamin natin. Did you know, according to the Catechism of the Catholic Church, 2626, blessing expresses the basic movement of Christian prayer. It is an encounter between God and men. In blessing, God's gift and man's acceptance of it are united in dialogue with each other. The prayer of blessing is a man's response to God's gifts. Because God blesses the human heart, can in return bless the one who is the source of every blessing. Blessings are referred to as sacramentals because they are meant to help us become more like Christ and prepare us to receive the gift of the sacraments. According to the Catechism of the Catholic Church 1671, among sacramentals, blessings of persons, meals, objects, and places comes first. Every blessing praises God and praised for His gifts. In Christ, Christians are blessed by God the Father with every spiritual blessing. This is why the Church imparts blessings by invoking the name of Jesus, usually while making the holy sign of the cross of Christ. Bishops, priests, and deacons are frequently seen blessing things or people in the name of the Church. It is true that the more a blessing concerns ecclesial and sacramental life, the more it is administration reserved to the ordained ministry. Frequently, with the involvement of the local parish community gathering in prayer. The blessing should always be given by an ordained minister when one is present. However, there are further blessings that anybody who has received baptism is eligible to ask, in virtue of the universal priesthood, a dignity they possess because of their baptism, and confirmation. The blessings bestowed by lay people such as parents, on behalf of their children, are exercised due to their particular authority. Father, ano po ba ang kahalagahan o purpose ng blessing? Ang blessing ay isang bagay na hindi naman required si Lord na ibigay sa atin. Pero ang mga blessings ay binibigay ni Lord upang mas maging malakas tayo sa ating pananampalataya at mas maging malapit tayo sa ating relasyon sa Kanya. In short, ang mga blessings po ay parang mga fertilizer. Hindi naman lahat ng halaman nilalagyan natin ng fertilizer, di ba? Kaya sa buhay din, minsan nakakita tayo ng mga tao na punong-puno ng blessing at may mga tao na parang konti lang yung kanilang blessings. Pero kung iisipin natin, yung mga fertilizer, minsan nakaka-distract din siya. Ang purpose ng blessing kapag hindi natin naintindihan sa ating buhay, minsan ito ay nagiging distraction sa ating relasyon kay Lord. Kasi we expect, di ba, na you are blessed kapag ikaw ay gumawa ng mabuti. So, in the same way, we see na kapag wala kang blessing, ibig sabihin, pinapunish ka ni Lord. Parang pinaparusahan ka kasi makasalanan ka. Pero, ang blessing po, kailangan nating isipin, ay isang initiative ni Lord na hinihingi natin sa Kanya. Hindi ito isang bagay na the Lord owes us. So yun yung blessing. Father, bakit po mahalaga ang pagbibigay ng blessing? Ang pagbibigay ng blessing ay mahalaga para sa atin sapagkat napapakita natin na kapag tayo ay humihingi, taos pusong humihingi kay Lord ng mga grasya sa Kanya, dinirinig niya tayo. Kaya nga, di ba, sabi ko nung una na hindi naman kailangang magbigay si Lord sa atin ng blessing. Pero kapag nakikita niya na ang mga blessing ay makakatulong upang mas mapalapit tayo kay Lord sa Kanya, bibigyan niya tayo. At for that particular situation, kung ano yung the best na blessing na kaya niyang ibigay, yun yung ibibigay niya. Kaya
huwag tayong usually people compare, di ba? Same naman kami ng sitwasyon, pero bakit siya pera yung binigay sa akin? Ano lang, opportunity lang na magtrabaho. Malay mo, kailangan niya ng pera dahil for that particular occasion, gagamitin niya yun para sa kanyang pamilya. Ikaw naman, kailangan mo pang mag-grow, kaya opportunities ang binibigay ni Lord sa iyo. So, kaya iba-iba yung blessings na natatanggap natin at importante na maibigay natin yung blessing sa mga tao para maramdaman nila na the Lord is really present na kasama nila. Kailangan po bang mabasa ng holy water upang matanggap ang blessing? Actually, ang holy water na ginagamit natin sa pagbabasbas ay isang sacramental. Totoo, kailangan natin ang sacramental para physically ma-experience natin yung pagtanggap natin ng grasya. Pero by the formula of the blessing, by our prayers, by the pray over of the ministers, ay nababahagi ang grasya, ang blessing sa mga tao. Kaya pwede na walang holy water. Kahit hindi ka mabasa ng holy water, kapag dinasalan ka ng ministro or ng parik, ay matatanggap mo ang blessing. Pero of course, di ba, para complete yung experiences natin, kailangan natin ng mga sacramentals tulad ng holy water. Kasi di ba, kapag nabasa ka, mafe-feel mo talaga by human experience na tinanggap mo yung grasya sa iyong buhay. Kaya hindi naman siya necessary, pero maganda siya sa ating experience para maging kompleto ang ating experience. Pasalamatan natin ang Diyos sa lahat ng bagay. Ating baunin at ipamahagi ang pagpapala ng Diyos sa ating kapwa. Sa ganitong paraan, ating matutumbok ang mga pangaral. God bless sa ating lahat. Paalam! If you have questions, suggestions, or story you want to share, don't hesitate to comment down below. See you on the next episode.